Hi peeps! Welcome back to my channel. If you're new in my channel, just click like and subscribe. Okay, meron tayong mask dito na ginawa. So, panoorin nyo kung paano ito ginawa without sewing machine. So, we will use our hand. So, hand sewing tayo sa paggawa ng facial mask. So, ito ang mga kakailanganin natin. So, sa paggawa ng facial mask, ito ang kakailanganin natin. So, meron tayong dalawang klase ng tela. Merong Chinese cloth. So, itong Chinese cloth, mura lang to, mga 42 or 38 to 42 pesos ang meter. Tapos, Gina Earth na printed. So, ang Gina Earth, mura din ito, mga 34 pesos ang meter. So, kailangan din natin ng gunting, sinulid, white at green, at dalawang karayom, kasi tag-iisang color ang nasa kada karayom. Then, kailangan din natin ng pins. So, pins with head, yung may ulo, para hindi tayo matusok. Para mayroon tayong hawakan. So, makita ka ninyo. Okay. Ito, pins with head. So, may ulo. Ito, tailor's chalk sa pagmarka natin ng pattern. So, itong pattern, ginawa ko to sa lumang facial or disposable mask ito. Ginawa ko to. So, tingnan natin or linagyan ko na ng pattern dahil marami ang ating gagawin. So, gagawin na facial mask. Okay, pattern for facial mask. Then, bias cloth. So, bias cloth. So, panoorin nyo mamaya kung paano ko ginawa ang bias na cutting. Bias cutting. First thing you will do is to find an old folder and disposable face mask. Then you have to fold it half, and to make it big you have to spread the inner or the middle part. Then you have to trace the face mask to the old folder. Trace it using a pencil. So, i-trace mo lang gamit ang pencil. So, pwedeng yung shape talaga yung i-trace mo. Huwag mo nang lagyan ng allowance. So, yung shape lang ng at pagkatapos gupitin ang na-trace na face mask. Then, after that, you have to fold the Chinese cloth. Be sure that you fold it to the wrong side. So, fold it with the wrong side, then trace the pattern. So be sure to have allowance and cut it. Then that's it. Cut it with the trace pattern shape. Then that's it. Then i-trace mo din yung isang Gina Earth, yung pattern sa Gina Earth, at gupitin. Cut the traced pattern. Yan. So, dalawang tela ang gagamitin natin sa paggawa ng face mask. The Gina Earth and the Chinese cloth.
So this is a reversible face mask. Okay, so after that you have to face the right side. So right side to right side of the Chinese cloth and right side of the Gina Earth. So see it. So you have to, okay, right side, yan, ganyan. Then before that you have to first sew the middle part of the trace or the cloth, middle part of the cloth. So you have to sew it using hand needle. So you will hand sew the middle part of the one part of the face mask. Yan. Diyan mo itahi. So gamitin mo yung puting sinulig. Use the white thread to sew the Chinese cloth. So tahian mo na merong 1/4 or 1/8 na allowance tinatahi mo sa middle part sa face mask. So yung one side ng face mask tahiin sa middle part. Okay, yan. Tapos ilak, then gupitin. Yan. So ano yung ginawa mo sa Chinese cloth? Yun din ang gawin mo sa Gina Earth. Yan. So ganyan ang kalalabasan niya. Yan. Okay. So okay. Isang tabi mo lang yan. At gawin mo naman yung isang part ng, be sure to fold it, yung harap ang makikita yung wrong side. So tapos na. Magic. Okay, so after that you have to pagdikitin ang dalawang face mask na right side. So ang makikita mo sa labas ay yung wrong side, yung makikita yung tahi ng makikita yung tinatahi mo, yun ang dapat makikita mo. Then pagkatapos niyan, tahiin mo na sa gilid, yung sa may allowance na doon mo itahi. So tahiin mo sa ibaba, sa taas at saka ibaba, then gupitin pagkatapos ng pagtahi. So ilak mo na bago gupitin. Yan. So kung ano yung ginawa mo sa taas, yun din ang gawin mo sa baba. Okay. So yan, tapos na. Ilak na naman at gupitin. Okay. Okay, so ilak ng maigi para matibay ang pagkatahi mo. Hindi siya mapupunit kaagad dahil ito ay hindi disposable. Pwede itong labhan, so washable siya na face mask. Then convertible pa. Convertible. Yan. So pwede niyong
sa bahay. Dahil kung wala kayong machine, sewing machine, you can use your hand. So, hand sewing lang tayo. Yan. Pagkatapos, baliktarin mo ang ginawa mo. Yan. Baliktarin. Tsaka, yan. Yan. Baliktad na. So, yan. Makikita mo na malapit na siyang matapos. Okay. So, forma na siya na face mask. Yan. Ganda. Kahit na kinamay or hand sewing lang gamit natin, para rin siyang sewing machine. Yan. So, katapos lagyan natin ng handle. Para sa handle daw. Yung para sa tenga. Okay, we will use bias cutting. So, yung bias cutting, yung diagonal sa tela. So, diagonal cutting yun sa tela. So, para maging stretchable siya. So, that is bias cutting. So, pa-diagonal lang natin ang ating pag-cut. So, cut that cloth diagonally. Okay. Then, okay. So, pagkatapos ng mag-cut. So, pagkatapos mag-cut ng diagonal. Okay. So, tupiin na dapat ang makikita ay yung wrong side. So, tupiin. Tapos, lagyan ng pins with head para hindi siya okay, yan. Then, pagkatapos nun, tahiin na. Tahiin. So, tahiin. Tahi ng tahi. Tahi ng tahi. Yan. Mabilis. Binibilisan natin dahil parang isang, na tayo dito isang oras. Okay. So, pagkatapos tahiin. Okay, babaliktarin natin gamit ang pencil. So, babaliktarin natin gamit ang pencil para makikita na natin ang right side. Yan, tusukin lang ng pencil. Yan. Okay. Then, pag lumabas na yung pencil, kukunin yung pencil at hugutin ang cloth. Yan. Okay. Yan. Ano na siya? Pangtali. Pwede na siyang gamiting handle ng face mask. Okay. Yan. Okay, then susukatin natin ito ng gamit ang tape measure. So, gamitin natin ang tape measure para sukatin ang sukat ko nito ay ginagamit na sukat is 9 inches. So, 9 inches ang panukat ko para sa handle ng face mask. Yan. 9 inches. Pagkatapos mo ma-measure, so, i-cut mo na kaagad. Yan. Then, tapos niyan, kunin mo yung face mask at tupiin paloob. Tupiin ng paloob at ipasok ang handle. So, be sure na yung may tahi na sa gitna. Okay, so lagyan ng pin.
pins para hindi magalaw-galaw. So, lagyan ng pins. Yan. Yan muna. Ipurma muna siya. Ipurma. So, i-plaster. Okay. So, lagyan ng pins para hindi gagalaw-galaw. Yan. Okay. Pagkatapos ng paglagay ng pins, ay tahiin na. So, pwedeng gamitin yung running stitch. Pwede din stitch. So, blind stitch meaning hindi makikita yung tahi sa labas. Okay. So, yan. So, tahiin na yan. Tapos na ang face mask. Okay. So, ginamit ko dyan is blind stitch para hindi makita yung tahi sa labas. Yan. Okay, kung ano yung tinahi mo sa taas, so yun din ang gawin mo sa kabila para madaling matapos yung tinatahi mo at higian or gawing matibay yung pagkatahi sa may handle na part ng face mask para hindi mabilis mapunit ang handle. Okay, tapos na ang ginawang face mask. So, ito na ang resulta ng ating hand sewing.